Mami, pag hinahapis ako sa dibdib ko, gumagaan ang pagbubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor Up by Eucalyptus Oil. Ang panahon ng plema para gumaan ang ipagsipon. At meron pang naging hangin sa sakit ng katawan at ulo para sa mahigang matulog. Vicks Vapor Up. Then try. New Vicks Vapor Up Extra Strong with 2 times menthol para sa iyong top off and cold symptoms. Ay mga kawaii, good evening po sa inyong lahat guys. Good evening. Pasok lang, pasok. Come. I can give you banana. 1 million. Lasing. Cover the stress, sis. Ang stress nakakaubos ng nutrients. Take stress tabs. Tuloy balik ang walang nutrients. Ganda ng gising lang. Just a fresh with Mentos candy. Superboy is here! Don't worry, may superhero ang washing machine natin. Breeze, more creative power. Basta meron na siya, new fresh flavors ka. Breeze. It allows me to run the play. Feature with oxygen. Fit for any role. I am protein with centric sugar. Packed with 22 grams of delicious protein. It never tasted this good. Fit never looked this hot. Centric sugar. Tapos makas ko. And why is our reward? I'm trying after it. What? Iron. The difference is just Uy. Hindi mo ibabalik yan? Babalik-balik ito sa kapla ang ordinary toothpaste mo. Sensitive lang na nilirecommend ako. Laban sa Bakit? pagkain ng ngipin at cavities. Alam kong Joker ka. Ito akong dito to. Pakiramdam ko sinisira ko yung friendship na nakakabang tumatagal ay nasasaktan sa last week. Parang hindi mo lang sa schedule yun. Wala naman tayo training sa kasama sutra. Okay, ginagawa yung tao. Minsan lang ang ginagawa ko. Diyos ko, kung naging sa'yo na future, okay na tao. Yung tao mo pa, tayo na sa iyo. Dito nga ako, diba? Masyadong nakakakili ang Henry. Kaya naman sa iyo, ako na umano kasi stop me for real because I love you. Diyos na siya, para masyari mo siya. Wala kang ito ng loob. Wala mo fight ka. Lalo na pagdating ka siya. Ang ngayon sa iyo, diba? How's the spot of red flag? A final choice. Kaya kasi kailangan na agad talaga Alisin na ang lason sa crazy man. Kung hindi mo dinakip ang mga disipulo, hindi kami magmamadali pumunta rito kung nag-iintas sa mga disipulo. Samantalang pagkawalan ako ng experience ko na lakas, may gusto talaga akong gawin sa inyo. Mapipigilan ba ako ng mga bata? Hanapin ang pupulo kayo na kalaban. kung wala kang ano pinabala, nakasusunod ko pinapin mo ang mga mega makirin.
That time, nakita ko si Tanya sa video. Nakimiss ako kasi nakalayo ko yun. Pwede ka makaya ni just 5 minutes lang. Tapos, pagkala na nila, Ace Eraser, SEC at PSA rated. At meron silang 4.7 stars rating. Wow! At meron silang pinupuso ng first world fight. Aba, legit na! Maganda ang mode mo. Dahil natin tulad at tapos naman, makakatala. Ito nga pala yung listahan ng mga gamit ng mga remote na magkano. Kaya,
so far sa akin na hindi ako Shout out, tol. parang Tol, Boss Joey. Salamat, tol, Boss Joey. sinabong, but then at the same time, we also have you guys already. We have a bunch of rookies na rin. Tapos, yung mga kadraft ko, nakasabay ka ng days ko na ako sa kanila. So I feel like, Hoy, bumaba ka dyan. Ibababa ni mama mo yung ano. Excuse me. Yan, ibababa na yung ano. I feel like, Galing, oh. 3 viewers, shout out at 4 times. Excuse kasi, kay bababa ni mama. Ay, dyan! Kulit mo, ah. I'll give it a 9.9. Malilay ka na dito. Gusto na kumain. Kuyain mo muna yung mukha mo. Gusto mo na? Ah? What are we rating that? And basically, so we combine the average score of the three. I would give it a 7 to 10. Like, I'm saying, basics for me. Yeah. Nabasa na ng ibubuga ng tapat na komunal. Raider Shine and Western Painters, Northport, Batang Pier, EMT, Tropang Giga, Barangay, Chit, sa Best of 7 Series, pwede ng depensa ang puwersa ang bibida. Tutukan sa PBA Completioners Cup Semifinals simula February 26 sa RPTV para sa Pinoy. Good morning, kapatid. Monday to Friday, 6 a.m. sa RPTV para sa Pinoy.